Hello po mga mamamayang, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umagang ito ay magluluto po ako ng pansit bihon at ito na po ang mga sangkap. Unang-una, bawang, sibuyas, fishball, red bell pepper, repolyo, Baguio beans, shrimp, carrots, celery, at saka itong pansit bihon na nilagyan ko po ng tubig para lumambot siya. Tapos gagamit din tayo ng toyo, oyster sauce, dark soy sauce, at saka cooking oil. Ngayon po iuumpisahan ko na pong lutuin to. Ngayon po ay maglagay na po tayo ng mantika. Tapos ilagay na natin yung ating bawang at saka yung sibuyas. Hahaluin lang natin ng konti. Ngayon po ay isusunod na po natin tong ating fishball. Tapos hahaluin po natin. Habang ginigisa ko po pala yung sibuyas at saka bawang, ay nilagyan ko po ng dark soy sauce itong ating bihon or pansit bihon. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng soy sauce dito sa ating kawali. Tapos hahaluin lang po natin. Ilagay na po natin yung ating shrimp. Pagkatapos ay hahaluin lang po natin. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng konting tubig. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating carrots. Ayan na po yung ating carrots. Tapos hahaluin lang natin. Ngayon po ay pwede na nating ilagay ang ating celery. Tapos isusunod na din natin tong ating Baguio beans. At pagkatapos po ay hahaluin lang po natin to. Ngayon po ay ilalagay na po natin ang ating red bell pepper. Hahaluin lang po natin to. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng oyster sauce. Mga 2 tablespoon na oyster sauce ang ilalagay po natin. Pagkatapos ay hahaluin lang nating mabuti. Hindi na po pala ako maglalagay ng asin kasi meron ng oyster sauce, tsaka soy sauce at dark soy sauce. Baka po umalat siya. Ngayon ay tamang-tama na po yung timpla. Pero depende na po sa inyo yan kung gaano kadami ang ilalagay nyong asin. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating repolyo. Pagkatapos ay hahaluin lang po natin siyang mabuti para po maluto yung ating mga gulay. Madali lang po itong lutuin.
Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating pansit bihon. Tapos hahaluin lang nating mabuti. Tapos pahihinaan natin ng konti yung apoy. Ayan na po. Ngayon po ay haluin lang po ng haluin yung ating pansit bihon para po maluto siya. Ngayon po ay luto na po itong ating pansit bihon. Pero hindi ko na lang po siya isi-serve kasi yung kakain ay kukuha na lang po dito sa kawali. Pagkatapos po ay pwede na natin tong patayin. Ayan na po ang ating pansit bihon. Luto na po siya. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-share at mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!